Hello everyone! Welcome back to Master Che. Today, ang gagawin po natin ay chicken inasal. But before we start, please don't forget to subscribe. Narito po ang ating mga kailangan. Meron po tayong chicken thigh and legs. Meron din po tayong Sprite, lemongrass, grated ginger, calamansi, salt and pepper. Ito naman po para sa ating chicken oil, 1 cup na oil, turmeric powder, achuete seed, and chicken skin. And meron din po tayong pandan. Lalagyan na po natin ng salt and pepper muna ang ating chicken. Then, lalagyan po natin ng pepper. Lalagay ko na rin po ang ating grated ginger. Pipigain lang po natin siya para po talagang walang malansa yung ating chicken. And ilalagay na rin po natin ang ating calamansi. Haluin lang po natin. Yan. Ngayon, gagawa na po tayo ng pang-marinade natin sa ating chicken. Meron po tayong soda. Pwede po kayong gumamit ng 7-Up or Sprite. Lagyan din po natin ng pepper, salt, ating pandan, at ang atin pong lemongrass. Didikdikin ko lang po ang ating lemongrass para lumabas yung lasa niya. Ngayon, lalagay na po natin siya sa ating marinade. At isasali na po natin sa ating chicken. Pwede nyo po itong gawin overnight para mas lumasa po ang ating marinade sa chicken. Yan, ganito lang po. Ngayon po, i-steam na po natin ang ating chicken bago po natin siya i-grill. Ito na po siya. Ngayon, i-steam na po natin siya para siguradong luto po yung loob niya. Ngayon naman po, gagawa naman tayo ng ating chicken oil. Lagay lang po tayo ng oil. Lalagay po natin ang ating chicken skin. Tutustahin lang po natin siya ng konti para lumabas yung oil ng chicken skin. Mas marami pong chicken skin, mas masarap. So habang di pa po siya naluluto, magdidikdik pa po tayo ng lemongrass. Ngayon, magdidikdik lang po ako ng lemongrass. Lalagyan din po natin ang ating chicken oil. Ngayon, ilalagay na po natin ang ating achuete seed. Lalagyan po natin din ng turmeric powder. Ito rin po ang gagamitin nating pang-base sa ating chicken pag ginrilled na po natin siya. Lagyan din po natin ng pepper and salt. Ngayon, ilalagay na po natin ang ating lemongrass. Ayan, okay na po ang ating chicken oil. Patayin na po natin siya. I-strain lang po natin siya. Ngayon, ito na po ang ating chicken.
Na-steam na po natin. Tatanggalin lang po muna natin at mag-iihaw na tayo. Kaya maganda pong i-steam para po lutong-luto ang kanyang loob. Ngayon, mag-iihaw na po tayo. Lagay lang po natin dito. Lagyan din po natin ng chicken oil ang kabilang side. Dahil na-steam na po natin siya, kaya sandali na lang natin siyang pwedeng ihawin. Kung naaamoy nyo lang po, napakabango ng ating chicken inasal. Siguro mga 10 minutes per side po, okay na siya. Ganyan lang po kasimple ang ating chicken inasal. So, okay na po ang ating chicken inasal. Magpi-plate na po tayo. Narito na po ang ating simpleng chicken inasal na akin pong version. Sana po i-try nyo po siyang gawin. Ngayon po, titikman na natin siya. Lumasa naman po ang ating marinade, kahit sandali lang po natin siyang na-marinate. Pero mas maganda po kung overnight para talagang malasa po ang ating chicken inasal. Sana po nagustuhan nyo ang ating video for today. And please don't forget to subscribe and see you next time. God bless you all!